Okay, so sabihin niyo, tuturo ko naman sa inyo yung sum o kung paano hanapin yung summation ng arithmetic sequence. So, madali lang yun. Okay, so ganito. May dalawa kasing type ng arithmetic sequence o ng sequence in general. Either finite or infinite. So, ang finite, may fixed lang na dami. Halimbawa, 1 to 5 lang o 25 lang o 37 lang. Ang infinite, edi 1 to infinity o hanggang saan man mapunta. The sum of 1 to 100. Ibig mong sabihin, ganito yun. 1, 2, 3, 4, 5, and blah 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 hanggang 100. So, finite to. Kasi fixed yung dami. 1 to 100. So, 100 na numbers lang. So, paano natin gagawin yan? Paano natin sosolve to? Paano natin, i-add ba natin yan mano-mano, isa-isa? No. So, quick note, nung around 17th century, mayroong sikat na mathematician, hanggang ngayon sikat siya, malamang, si Carl Friedrich Gauss. So, ito yung itsura niya, kung hindi kayo aware. Ayan, si Gauss. So, isa to sa pinakang favorite kong mathematician, Carl Friedrich Gauss. So, nung elementary si Gauss, ang alam kong story, maingay sila sa klase. So, yung teacher nila, binigay itong tanong na to. Find the sum of 1 to 100. So, kailangan natin nilang matapos within 10 minutes or within 20. Basta something, may limit. Pero si Gauss, nasagot niya agad. Nilagay niya agad yung sagot niya dun sa lamesa ng teacher nila. Hindi pa tapos yung mga kaklaseng niya. Basta siya yung nauna. And then, tama yung sagot niya. So, paano niya yung nasagot? Ganito. Balik tayo dito sa formula natin. Dahil finite yan, ang gagamitin natin is S sub n is equal to n times a sub 1 plus a sub n over 2. Di ba yun yung formula? So, palitan nyo lang. N is 100 kasi 100 piraso yan. A sub 1 yung unahan, edi 1. Plus a sub n yung dulo, edi 100 over 2. So, 100 times 1 plus 100, edi 101. So, magiging 100 times 101 over 2. So, i-times nyo, 100 times 101 is 100, 100 times 101, 10,100. Okay? 10,100, ay mali, 10,100 divided by 2, which is, ang sagot, 50, 50. So, kapag chinek niyo yan sa calcu, subukan nyo i-add yung 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 100. Ang sagot dyan, 50, 50. So, ano yun? Anong ibig sabihin? Bakit ko minention si Gauss? Kasi actually, siya yung nagbuo ng formula na to. Siya yung nakapaggawa ng formula ng sum ng first 1 to 100 integers. So, nagawa niya yun at the age of, alam ko 7. Sa iba may 8 o 9. Basta elementary years ni Gauss na invent niya yung formula na yan. Okay? So, basta finite yung formula, n times a sub 1 plus a sub n over 2. Paano kung hindi finite? Paano kung infinite? So, ito. Find the sum of the first 30 numbers of the series 4, 8, 12, 16. So, ayan. Hindi to finite. Infinite to kasi basta may hanggang infinity to. So, first 30 lang. Ibig sabihin, kailangan lang natin makuha yung 1 to 30 and then i-add natin yan. So, ganito gagawin nyo. Ang need nyo, a sub 1, which is 4. Ito, yung unahan. Madali. A sub n. Okay? Ang a sub n is, hindi pala a sub n. N lang pala. So, ang n, malamang kung hanggang ilan. So, sabi, first 30. So, hanggang 30. Okay? And then, ang next is common difference na hindi pa natin alam na aalamin na natin ngayon. So, para makuha yung common difference, di ba, pinagma-minus lang. So, ito, 16. Okay, 16. Tsaka 12. O, kahit yung 12 tsaka 8. So, pag ma-minus natin, 16 minus 12, edi 4. Sabihin, ang common difference natin is 4. Ayan na. Nakuha nyo na yung tatlong need. So, dahil alam nyo na yung tatlong need, ito yung formula. S sub n is equal to 2 over n over 2 times 2 a sub 1 plus quantity n minus 1 times d.
Di ba mo, ano siya, similar siya sa formula ng finding the n terms. Basta, tignan nyo, may 2 lang sa unahan. Nilagyan lang natin ng 2 sa unahan. Ito lang din yung formula ng finding the n term. So, madali siya kabisaduhin. N over 2 times 2 a sub 1 plus quantity n minus 1 times d. Lalapag nyo lang yan lahat ng nakuha nyong information, masasolve na natin to. S of the n is equal to n is 30 divide 2 times 2 a sub 1 is 4 plus n is 30 minus 1 and then times d is 4. Ayan, so 2 times 4 is 8 plus 30 minus 1 is 29 times 4. Ito muna, mamaya na natin to copyhin na. Solve muna natin to. 8 plus 29 times 4, di ko alam, 29 times 4, 116. So, 116. 8 plus 116 is ilan ba? 124. 124. So, tataas ko muna. Ayan. Kokopy natin itong 30 over 2, which is 15. And then, ang mangyari, 15 times 124. 15 times 124 is equal to 1,860. Ibig sabihin, yung sum ng 30 terms ng series na yan ay 1,860. So, yun lang, ganun lang. Need nyo lang itong tatlo, a sub 1, n, tsaka d, and then ipalit nyo sa formula. So, ganun kasimple. Next. Find the sum of the first 24 numbers of the series 2, 8, 14, 20, 26. So, same process. A sub 1, n, and d. A sub 1, yung unahan, 2. N is kung ilan lahat. Sabi, first 24 numbers, edi 24. And then d, pag ma-minus natin. So, pili kayo dyan. Ito na lang. 8, tsaka 2. 8 minus 2, 6. Ayun na. Kompleto na yung hinahanap natin, plug nyo na sa formula. S sub n is equal to n over 2, quantity 2, a sub 1 plus n minus 1 times d. Okay, so n over 2 is 24 over 2. Quantity 2, a sub 1 is 2, plus n minus 1, making 24 minus 1, times d is 6. 24 over 2 is 12. 2 times 2 is 4. 24 minus 1 is 23 times 6. So, 12 quantity 4 plus 23 times 6. 23 times 6 is 138. 138 plus 4 is 142 times 12. Ang sagot, 12 times 142. 12 times 142 is 1,704. 1,704. Ibig sabihin, yung sum ng first 30 terms nung series na yun, 1,704 ang sagot. Diba, ayun lang, madali lang, ganun lang simple. So, basta alam niyo yung formula, masasagutan niyo yan. Wait, ito yung pinakang common mistake dito. Plus to baka mamaya ipag-times nyo. Baka mamaya yung 138 i-times nyo sa 4, wag. Plus yun. So, dahan-dahan kayo dito sa part na to. So, yun. Ganoon lang kadali. Tandaan nyo lang yung mga in-explain ko and yung formula malamang. And then, solve lang kayo ng solve hanggang sa maintindihan nyo. So, susunod na video, geometric series naman. So, again, ayun lang. Salamat.